Ito'y panibagong vlog tayo manin na po. At ipakita ka ti celebrating ni Sky May. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday na! Birthday na po ni Sky May. Boy apo ti pa ni. Bibo. Busy-busy na nanay. Happy birthday, Nay! Thank you. Kapanda po di ko di kusina. Pantay di tayo prepare day di kat. Damo ko mo tuleng. Damo. Ang boto ng ano yung damo to niya. Hindi ko yung piyo to kapon. Alam mo nilantag mo ba? Prepare daw iti handa, panghanda. Handa ni Nanay kini Sky. Ikaw na lang kayo ulamon ko sa barangay. Hirap ko yan. Tali ko na lang siguro. Gulo naman Kyle. Hindi mo nga Andre. Kinakimita ako mo di baryo. Kasi na. Tapos nagbulod kami ti Silyasi kin dalikan. Pagluton tayo nga. Apan dali na kay pamunto lagi yung balay ko. Yung ba yun? Ay, tabagyan na. Tabagyan ni Richard nga eh. Igandal tamo na kay pamunto na rin ako. Boy. Yung mati Recipe ni Anperome. regalo na ni Sky. Ay, hoy. Tid na mga libre nga nya tanggal. Galapong. Kang galapong. Tatamon to kita yung lumalong. Diwa nga saang nga pa. Gala dyan ha. Intan ala na, amo na gamtain na. Jibag ko lang aja dibag. Jibag na kano, kita mo kay. Awan na yun na nagawan ti ikwamitan. O na yun na. Na, ito 100 mo ka na Awan pira ng puno. Gani na ako. Awan, ingatan ko ti asukar. Digin ani eh, tag 100 tayo rin yung jumatan. Kaya nabigat mo na ang dami ko sa anak ni eh. Kalaan ko 100 na. Ayaran kita buka. Tapos sa naman, sa June 1 na lang dahil ako mabalik. Ay, sige siya nakahatag ko. Ay, gulaw. Huwag kaliya. Rabaw kin sirop. Iti Itibiggang na pa. Ay, gusto mo eh. Munog kendrabaw. Patakot kita mo. Ay, vlog mo dito ka. Puro pa ang sinabat ti kuana pudo na. Palamis tayo apo ti jatuh bes. Oh, nonton soft drink. Nonton nyo. Kana dapat ti talong nga case jaulag. Nya tangkel nga ilaw ya.
Ate apo di lawayan mo. Ka. Nya tanang. Langka. Sunod kami, wala na kayo. Dali alam ka. Uy, Nabunggo natin yun. Ajay, we stop, open. Be, open? Open? Butang doon, butang doon. May butang. Ikaroon na, open na. Where's gonna open? Open now. Be? Open. Hindi lagi pasya. No, no. Pasya, oh. Wait up, Pop. Oh, no. Ready? wow. Ang ganda. Be, ambil. Ah. Hello. Jai, we love Pop. Open. Open dalo lipat. Sita boy, si Mami, is going to Ah, yummy. Kain na. Dako. future. Yellow. Yellow. Gisada pa ata na niya. At pitada. Nagisan. Tapos, Ako nagsakit di tinangado ko juga nagsimnawan di kudki mo. Ano man ang may san. Hindi mga may san ta kuanan. Kabil buko ba dilang kanan? Ano? Oh, ito mga pangalan ito. Ang maghanap nga mga ano, Uber ti kuana ta pa. Kaya magkaroon kabil sakit ni ma. Kalay bukbok na rin. Maghanap mga pinahingin ng dalawang oras. Adi, di lamang kastang kasan, bali nga kanina, ako na. Dalam tuloy dyan, anak mo to yung sa arak tanong, diya ka mo di may tano, di lalaki. kukoy. Well, Nakadigos ni inang kun eh. ada dati iloob diya ka. Ano sa'yo? Di ako pa nakasagay sa'yo. Ngayon, nagkapa kayo mo. Adi, pakialaman siya ko na eh. Well now. Katay na. Umikat kayo na. Katayo. Dito kayo. Sige, magkatayo. Right lang. Hinahinay ka nun ay. Di lang natin. Banglo niya. Nalunang ate karninan. Nunglen? Pang na ako. Ngutam doon. Ano, mali mo makalangala eh. Pagkapilan niya. Sino? Jonag. Sige. Kayam? Ada na kayo nga ranger na eh. Ranger. Yung mata jida ayun yung ranger. Baga nagalasog mo, lagaro data na kasi gagawa kami na yun. Sinigang mix. Magluto tayo ng inapoy. Madinata pa natin bagas ah. Kurang kan
niya. Kurang pay. Mabatot samat. Ay. Mga piksahan natin QR. Nasaan? Gusto na kailan. Abi ko na sa akin ko niya. Ano ba sa bola, George? Hello? Ha? Hello? Happy birthday, Sky. Ha? Nanti, andi ko tipang mo. Bisan man din gam na. Adi ang bulang tayo ay. Adi bulang tayo mga pangkuha tayo ay. Ay, ay, dito. Dati hindi ko na ito. Ako kumalang itising mo ata ko. Ata paglanggang disang. Oh, nakasakit nga ako. Nasakit nga. Kumalang dukong. Ay, happy birthday. Mayapan. Happy birthday, Sky! Happy birthday, Sky, kakanay. Kita may ubay, hanya nga wala ka doon kita bakasan lang Hindi na may buhay. Kanya ko rin, kalau ko rin nakabukti mo din Sampai na
Tingba, nagtitingin mo na na yung kaya talo nga buong bitito ko na yan. Hello. Kain guys. Hello. Hi guys. Happy birthday. Sige na, magbahay kubo na. Ano kung next try na magkarga na mo pansin. Buwat na tao. Ay, pila-pila. Ay, nagdubli-dubli ah. Wala ka din mo. Mingin niya to, ay? Kita, baso yung man kita. Kita. Para man kayong amin, ice cream, ado ice cream. Ah. Ano ba yung bus mo? Mahalak mo na. Sige, busog pa eh. Oh. Dalawang ubing nga ron. Ako. Renak to. Ala, ito apa? Okay na yan? Gusto mo magkain para hindi ka makuhan. Meron pa akong kuha eh. Yan po. Yan pa. Ay, sorry. Sayang nyo. Kulbot. Napangipon ka. Mga kapitsaw. Nay, lagi pa. Ano yung mamot? Maluwa sa kata niya intan. Tawag si Mata kung sa nangin nila yung pagbawas mo. Bisaka ko lang. Hello. At iti pumapakal sa din eh. Sa'yo yan? Sa'yo yan? Wow. Pero kailangan naman na sobra tayo. Hindi may boss, ikwan. Kung taon mo makuha. Sayang mo makuha. Kayo na. Wala na, may ice cream na kayo mga bata daw. Ice cream Oh, na. ice cream lang yung mga bata. Oo, lang. Ice cream ko yung Pantayan mo, Bek. Lumawag tak na. ice cream ko yung dyan. Mahal, mahal, mahal. Tama na eh. Mahal, mahal. Hi. Wala si papa mo kahit? Wala iti panglaban na po na eh. Makita yung matibagbagin na na. Iti braso na pa eh kasi lalupukon. Kaigan, mga kaigan. Shout out dyan. Yung mga English karong niya. Nalipatan na ba? Nalipatan na. Palabampay. Ito kay Apo. Afrikan. May Genesis? Pagka-lunglong kami lang kinantingon. Pagka-plato kami lang inan. Bring home natin ni Miss Bring home. Pangmukbang niya. Bring home. Nagkakaso na din na makilabang kinyak. Diyan.
Kankalan. Buhay na? Sinong Pakita Chris? ko nga gamay na lang. Nagkuha ko 3 kabilog eh. May mga batang mga lima pa ang kwao. Amo na nga sila ko nga paggawas ng iba kay para kamo na lang tagtag. Wala mo naman. Batit lang na eh. O yan na. Kikikit ka. Yummy. Ha? Nung Diyos? Ano mong Diyos? Mo ice cream na. Mo ice cream. Nasa na the birthday ni Rian. Niriyan na. Kasunod yan? Birthday na yan. Pasarap lang talaga ng ice cream. Punin, pinakyaw natin yun, bate. Nung, di ba, nakita na video ang tigam ko. Kamana nung ay. Dapat kami ito pwede, nakadaster. Yan, birthday na. Buwan, birthday na lagi na eh. Nakadaster. Kung kasi nung napudot. Eh, mga iba mata sa makita ba din buyang. Sadakal, ng buyong. Bilis, magpunta tayo takurong. Sa square. Dito lang ko madali din handa na at nakita ni mama nga. Hindi makasya chiras ka lakwa. Mama na nagdamdaman Kaon ka na? Gumawa tagta ice cream. Hindi, kagasan siya ako. Tingtigaman na ni. Sa bolta nga. Ang lawan ko mo Ini pati si Nanggal gawin niya, mabalik pagligisan. Wah, galing-galing photography ah. Error. Mana? Sino pa? Sino pa? Si Tita. Piting. Sino ba? Punta mo na. Tignan natin. Ito ngayon. Grabe yung makuha mo ah. Video ka dyan eh, nagyawid. May kalima. Video ka dyan nagyawid. Malilimata. Dapat madali si sayang. Yun na tayo nagamaman. At ikaw man timang koding niya, di kita bing-bing niya. Kariling naman nating wapo kami. Nating unyo. Kapit na birthday mo. September, ano ka gani? 19? 1928. Agan-box tayo ako iti regalo dagiti birthday celebrant Tatang Rabi. Ayan, Tatang Rabi. So, una-una po nating i-unbox si Nanay at si Sky ay tulog po ngayon. Kaya i-unbox na rin po natin ito. Hindi mo na ni Sky siguro. Sky? Sige. Yan, i-unbox na po natin kay Cloud. Hindi ko ano yan. Excited na ba ang lahat mga kaibigan? Excited na ang all. Excited na ang all. Si Papa Pio, nasan si Papa Pio? Ano yung madina? Relax. Yan, Papa Pio, this is your regalo of your son. Of your son. Nila.
Dok apa kayo sa ngaduan? Apa kami sa mga duwan? Paano may dami na rin mabagtakan? Ayun. Ay, dagununin. Ay, dagununin. Dita? Uy. Naikwaji un na siguro. Wow, Sky. May card po si Sky. Ayan. Maraming salamat po. Wow. Nakasmile ang lahat. Wow, wow. Wow. Yay. Meron po siya. Little sandal. Wow. Oh, wow. Ito yung kanya. Wow. Oh, yay. Ay, tirno. Ay, ang ganda. Awan, nabandog po kami si Sky, nabandog. Napanmin na na Nixon to tayo dito kurong. Simuro. Wow, Sky pa rin. Ano na naman po kayang laman nito? Medyo mabigat siya. Ano kayang laman po? Mga books. Yay! Wow! Wow! Mga books. Brandy. Caterpillar. Paborito na Ayan. din. Ay, baka sa atin Yay! Dati kadurungan ni Sky na. Dati Baka tayo kadurungan. dito Turunan. Dua kami tagdinurunan Ilaw na kita. ka. Uy! Yay! May Stop toys. stuffed toys from... So, thank you po. Ate nga from... Baka dito ko na to. From Tita. Salamat po. Leapfrog. From... Yay! Thank you. Ayaw natin. Gulit! Every letter makes a sound. D. Ano ba? Sige ba? Hindi. Ayan. Mati. Kawanan? Wala na po. Yan, kay nanay naman po tayo. Excited. Excited na po si nanay. Naging mo na. Pero binibang mo ko sa ready. Yay! It's your turn na... No! It's your turn, nanay. Wow! Yay! Ito, nanay. Happy birthday from... Ang nagsilig. Masit Ate Bisel. Wow! Ako na Ay, lang. baka bulog na pa nung alang ganyan. Ganda! Hindi, nag-wet ni. Wow! Sino ni? Nag-cute ni? Cute. Oh. Ang ganda! Ano tawag nila si nanay? From... Salamat sa Oh. Diyos. Pinabang ko. And another one is... Nanay, happy birthday! Basahin nyo na lang po itong kanyang message kay... Yan, itago yung message. Naku, nanay, dapat pangbanan. Simba na ni Ganda. nanay sa lupa. Wow! Pang simba ni nanay. Wow! Yay! Ay, pinamala ka na siya, nay. Bantayan niya. Wow! Another one po, another one. To nanay from another one. Those pictures naman ha. Another one is... Ay, pagsamba mo Wow! na. Another! Ay, adote. Bago na niya. Ang galing. Dumagaw ka di ka. Yes, my dear nanay, it's yours. Another gift from someone who cares. Wow! Wow, pintas na eh. Pabulog mo, nay. Sige na. Umit na eh. Pumanay ni nanay. Kumanay na. Pumanay na. Kuha na niya.
Nay, your message. Hey, wanin. Ay, baka sa akin yung pangtaltalo ng kunada. Okay lagi. Ano ko, dili ko Grabe ka talaga. Hindi ba natin dili ko? Ay, pangtaltalon. Yay! Gusto na na. Ay, nay. Basta niya ganda. Ay, kasta? Siguro, Kung tantalo niyo tata? Baka suwata yung mga pangtaltalon. Pang ano na siya? Ay, Pang init. pangliw-liw ya. Oo. talong gloves ni. Inalo daw kayo agad taltal. Tapos, atoy. Wow, it's yours! Francis! Ay! Ano, yung katamo din. Nakataman dahil, ay. Ganyan na Frances, tingnan mo ko din. Lukatampay. Yan. Ah? Cellphone. Kan po ito yung multi-tool. Ay, wow, multi-tools, Franz. Ang galing. Happy mo. Ay, multi-tools. Kasi yung nagadumay ka ako ah. Dami Ay, yung... oo. Ayan, salamat po ate. Sa gamit. Pangpalang mini. Cut to smaller size if you want. Ayan. Cut to smaller size if you want. Ah, pangpunas siguro ato. Oh, ganyan no? Tapos, another one po, ay ito, wow, ano ito? Hindi ko pa alam ito. Adjust a strap. Yan nga tatoy. Ah, ay. Uy, Ay, dati ko na. parang panggalot. Panggalo di taltalon. Tindahan. Basta pang tantalo. Pangtaltalon dito sa Yung pangtalon. Tapos, Basitang book sa... ayan, may surprise po dito. Pakita mo na no. Ayan, Alvis and Shay! Ito yung surprise! Yay! Ate, salamat po. Si Ikom, may Ikom ka. Ay, Lukatang bes niya ata bes. Pakita. Uniform ata, uniform. ito. Yay! Sana all may ano. Yung effort nila, yung effort. Yay! Yung effort. Salamat po. Tagaysa kayo siguro. Oh, tagaysada. Ay, tagays. Wow, yay! Salamat po. Pantalon natin eh. Tantalo na ta. Ay, cutter mo nung lan. Pinerdi ko. Saan? Uy, Jackie. Jacket. Jacket. Good. Yay! Ganun din sa piling ng bata. Salamat po. Nadya mo makasaon. Wow, bagay. Wow! Ganda. Ah, damang mo. Bagay di ko. Bagay mo nung lan. Bagay din ti sandal. Bagay sandal mo, nagmahatin. Salamat po sa Diyos. Salamat po ate. Basta. Yung ate card, ipati ko mata. You keep it Ay, di. to your heart. Salamat po sa Diyos na ibinigay niya sa amin. Makahila kang iyang ano message. Sa muli po, taos puso po kami nagpapasalamat sa mga taong patuloy na nagmamahal at umuunawa po sa amin. Maraming salamat po at Nay, love you. Salamat po sa Diyos. Salamat po sa Diyos.